Sa iba pang mga balita po, yung flood alert nakataas na sa mas malaking bahagi ng Visayas dahil sa LPA. Pero yung malakas na ulan nabawasan naman daw sa Mindanao. At may buong detalye si Bombo Dennis Samito. Naka-concentrate ngayon ang mga pagbuhos ng ulan sa central portion ng Visayas dahil pa rin sa low pressure area. At ayon nga sa Pag-asa DOST, mararanasan ng mga biglaang buhos ng ulan hanggang sa oras ng hapon at gabi sa naturang bahagi ng ating bansa. At ang low pressure area na ito namataan na mga kabombo sa layong dyan sa vicinity ng Tayasan, Negros Oriental at napakalapit nito sa mga lugar na tinuturing bilang high risk sa mga pagbaha. At dalawang weather system, Bombo Gerald, ang pangunahing nakakapekto ngayon sa naturang mga parte ng ating bansa. Partikular na yung low pressure area at yung shear line. Umaabot sa Visayas, Zamboanga Peninsula, Bicol Region, Mimaropa at Quezon ang lawak ng makapal na kaulapan. Samantala, nakataas naman ang flood alert sa ilan pang bahagi ng ating bansa. Yung Western Visayas namataan kanina ng Pag-asa na may makapal na konsentrasyon ng ulap kaya't pinapayuhan yung ating mga kababayan na magbitbit ng mga panangga sa ulan dahil nga biglaan at malakas ang posibleng maitalang pagulan sa mga susunod na oras. Maging sa Eastern Visayas ay ganun din ang nakikita rito batay sa satellite images na inilalabas ng Pag-asa DOST. May mga biglaang ulan din sa Kabikulan, bagamat malayo doon ang low pressure area dahil yun sa extension ng namumong sama ng panahon maging sa Calabarzon at Mimaropa region. Ang direksyon kasi ng low pressure area ay patungo doon sa parte ng Palawan, kaya't ang Mimaropa ay saklaw pa rin ng mga concentrated cloud cluster. At maliban dyan, yung northeast monsoon nakakapekto naman sa northern at central portion ng Luzon, kaya't asahan din ang mga makulimlim na lagay ng panahon at bigla ang buhos ng ulan, lalo na sa dakong hapon at gabi, Bombo Gerald. Bombo Dennis, palapit na ito ng palapit sa kalupaan. Ano yung forecast dito ng Pag-asa? Magiging bagyo ba or mananatiling LPA ito hanggang umabot sa kalupaan, Bombo Dennis? Well, ang good news dito, Bombo Gerald, ito ay hindi na magiging ganap na bagyo. Pero ang mga pag-ulan at baha na maaaring dalhin nito ay tumatama na actually dyan sa may Central Visayas mula pa kahapon. At mabagal lang ito dahil siya ay low pressure area, hindi gaanong mabilis ang pag-usad kapag ka mga ganyang weather system. At inaasahan mag-exit ito dyan sa western portion. Dahil nga doon ang kanyang direksyon, ang Western Visayas ay may mga pag-ulan ng mararanasan na Bombo Gerald at ito ay makakapekto sa ating mga kababayan. Kaya tayo nga ng Pag-asa, magbitbit ng mga panangga sa ulan, payong, jacket at iba pa na maaaring makaiwas tayo dito sa mga biglaang buhos ng ulan. Lalo na yung dakong afternoon na Bombo Gerald sapagkat nagkakaroon ng pagpapalit ng temperatura, mas madalas yung mga pagbuhos ng ulan sa naturang oras. Last na lang, Bombo Dennis, yung mga sinalanta ng Bagyong Odette noong December, malaki ba yung epekto nitong LPA na to sa mga lugar na yan, Bombo Dennis? Ganoon na, Bombo Gerald. Pero yun ay mostly kahapon yung pinakang kumbaga peak ng epekto sa kanila, yung mga pag-ulan, dahil ngayon ay nakakonsentrate na ito dyan sa iba pang parte ng Visayas bago nga mag-exit sa landmass. So tuloy-tuloy pa rin yung mga inaasahan nating mga pagbuhos ng ulan hanggang mamayang hapon at gabi. So hindi pa rin dapat magkampante yung mga lugar na binabanggit mo na mga talagang delikado dito sa mga pagbaha at pagguho ng lupa, yung mga tinamaan mismo ng Bagyong Odette nitong nakalipas na mga panahon ay talagang delikado pa rin na Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!